afternoon, everybody, and welcome to our episode 1 of our Usapang Buhay Arbiterong Pilipino, presented by Sir Pidong TV. And I'm your host, Sir Pidong. And our guest for today, no, isa siyang tubong, taga Tarlac City. At isa rin siyang current commissioner ng Northern Luzon Collegiate Athletic Association at isa rin siyang referee ng Samahang Basketball ng Pilipinas, Pangasinan Chapter, under the supervision of Regional Director Dr. Edelberto Avalos. At isa rin siyang former PBA referee sa PBA Referees Academy noong batch 2007 at isa rang PBL referee sa PBL Referees Batch 2000, no? And let us welcome our guest for today sa ating unang episode ng Sir Pidong TV Usapang Buhay Arbiterong Pilipino. Let us welcome Commissioner Martin Escalambre. Thank you, Sir Joshua. Good Yes, afternoon good sa lahat po afternoon ng po. ating... Yes, good afternoon po sa lahat ng viewers natin. Kamusta, Kom? Kamusta? Well, eto, medyo nauubos na ang buhok dahil sa kakaantay ng pagbabalik ng ating profesyon. Pero hindi tayo dapat mainip. Malapit na yan, malapit na. So ayun, Kom, no? Sabi nyo nga, anong tawag dito? Malapit na dumating o maiikas to para ng ang pagbabalik ng mga liga, no? Anong inyong pwedeng masabi? Yes, actually, Sir Joshua, no? Alam naman nating lahat na ang PBA nakabalik na. Ang NBL katatapos na ng kanilang finals. Ang 3x3, Chooks to Go. Ongoing ngayon. And I think tomorrow ang kanilang finals yata, if I'm not mistaken. And then isa pang napakagandang balita, ang CHED, through Commissioner De Vera, nagpasa ng kanilang mga guidelines sa IATF for approval. At kasama doon ay ang pagbabalik ng ensayo o workout ng mga collegiate teams, even though hindi pa kasama doon sa guidelines yung pagbabalik ng scrimmage, kahit paano kung ito yung maaaprobahan, masasabi nating lumalapit tayo. Pagbabalik ng bus. Yes, Kom. So ayun, Kom, no, kayo pala ay yung ang Vice President co-incorporator ng Regional Sports Official of the Philippines o tawag sa bilang na RSOP Incorporated. Yes. RSOP is based in Manawag, Pangasinan at itinatag ni Commissioner Richard Fontanilla ng SBP Eastern Pangasinan. Actually, napakabago pa niyan. Tinatag lang yan last December lang, last year. So no, tanong ko lang kasi nga medyo na rin, matagal-tagal na rin kayo officiating. How many years na kayo, no, nag-officiate? And when did you start? Ilang taon kayo? Well, I've been into officiating for 34 years already, 2 years as a table officials and then 32 years as a referee. I started officiating at the age of 15 as a table official, during the summer of 1987 and became a referee summer of 1989, both under the National and International Association of Amateur Basketball Officials, or NIABO, led by the late ICA referee and the FIBA referee Fidencio Piding Ilagan, my mentor. And of course, hindi ko pwedeng kalimutan, baka magalit siya sa akin, my other mentor who recruited me to become a table official na siya rin nagbigay sa akin, nabigyan ko ng unang pagkakataon para makapag-referee sa Niabo. Former Mika referee, Manuel Atay Umali, who is now based in Las Vegas, USA. Nasa Las Vegas. Yes, Layo.
Nga pala Kom, 'no, isang tanong. For the past years of your officiating career, 'no, who was your ano, greatest or best mentor na naging ano niyo, mentor niyo sa officiating? Well, ayokong magsabi ng isang pangalan o mga ilang pangalan. I treat all my mentors, lahat ng mga nakasalamuha ko, including my senior referees, ano, as my mentors because they've been part of my career. Without them, small or big contributions, without them, I think wala ako ngayon dito, hindi mo ako kausap. So I would rather say my best mentor are my mentors. Mhm. Follow-up question Kom, 'no, in what year did you start officiating pala? As I've said, it's in 1980s, 1989, no, as a referee, 1987 as a table official. Bilang ano 'no, Kom, 'no, bilang isang commissioner, kasi ano na rin 'to, natanong na sa inyo 'to kagabi 'no. As a commissioner, what are your struggles in your experience being as a commissioner? Well, I've been the commissioner at NLCA for 2 years pa lang, ano. So far siguro wala pa namang sabi nating major struggle, ano. Pero siguro ang pinakamahirap lang siguro ay yung pag-uumpisa ko because for experience when I came up when I was recruited by our tournament director, Coach Leo Arnaiz, na thankful ako na pinagkatiwalaan niya ako. And then he guided me to that I am right now for my second season as the commissioner. So siguro yun ang pinakamahirap lang, yung pag-uumpisa. But as we go along, kasi pagka nasa puso mo ang ginagawa mo, no? Hindi lang sa isip, no? Kung nasa puso mo, palagay ko, ang mahirap lang talaga ay ang mag-umpisa. Isa pang question ko 'no, at your age, how can you tell, what are the importance of being a referee in this generation and in the new generation of officiating basketball? Well, my importance as a referee to the upcoming colleagues, no, is not my position, nor being a member of the PBL and PBA Referees Academy, but rather the lessons I learned from my experience. Ito yung mga gusto kong ibahagi sa kanila and on what I want myself to be remembered by the next generation of referees. And to be a good referee, of course, the most important thing is to surrender yourself to God. And to follow, of course, is for every referee to have a colorful basketball. And what is that colorful basketball? Alam mo, hinati ko yung bawat letra ng basketball, nilagyan ko ng mga salita. And those were B is bag that is full of A, attitude, S, skills, K, knowledge, E, encouragement, T is thoughtfulness, B is bravery, A, acknowledgement, L is loyalty, and the last L is love. For Hmm, the brave, yes, for the bravery, gusto ko lang banggitin dito, no? Meron kasi tayong kasabihan sa mga referees na kapag pumunta tayo, na tayo sa court, kailangan dala natin ang pagkalalaki natin. yes. This bravery is not that. What I mean by this bravery is your bravery to accept your faults, bravery to accept that sometimes mayroong mga ibang referees na maaaring mas nakakaangat sa'yo. Yung pagtanggap, maging matapang ka tumanggap kung talaga kung nasaan ka. Sa ano rin Kom 'no, dito sa ano, sa binigay niyong ano, referees basketball 'no, binigyan niyo ng acronym yung bawat letter. Ah, Yes, yes. I would like to ask a question ano Kom, dito sa ano, sa letter T, yung Yes. thoughtfulness. Mm. In sharing and caring and concern to my colleagues should be left, sabi niyo nga ba? Ah, Should be, yes. being a referee once in your life or in your career, did you hesitate to stop appreciating? First, I just want to correct you, no, hindi left yung, ano, not should be felt. I It felt, should be ano, felt. sige, thank Yes, you. Thank you. Well,
As far as I am concerned, well, nung ako kasi 1996, nag-apply ako as a teacher sa AMA Computer Learning Center in Urdaneta City in Pangasinan, ano. Uh, 2 months, 2 months, hindi ako nag-referee. But I've been longing. I've been longing for my uniforms and whistles na sabi ko kailangan ko bumalik. So bumalik ako. Nung bumalik ako noon, nakakapag-referee lang ako after office hours from most probably 6 up to 10 in the evening. After one school year, after 10 months approximately, nag-resign ako. And I came back to full-time officiating dahil talagang mahal ko siya, gusto ko siya. Nawala siya sa katawan ko, sa akin sarili, parang hinahanap ko siya. So, yun lang. Pero hindi ko naisip kailanman na bibitaw na ako sa pagre-referee. Kasi yung iba, ano, no, no? Share ko lang din kasi yung iba, meron yung ano eh, yung pag nakapag ano na sila, to tama na to, ganito ganyan. Kasi ano na eh, na-fulfillment nila yung enjoyment nila sa pagre-referee. Yung iba, nag-ano na sila, bumibitaw na sila sa passion nila eh. Pag na alam nilang ano, wala na yung ano nila eh, yung encouragement ng iba. Yes, actually ako kasi, when I have decided to accept the challenge of being a referee, I told myself that it is what I wanted and I love to do. Kaya nga, sabi ko, there's no turning back after that. Kailangan panindigan ko yan. May ano, papakita kong ano, ilang pictures niyo ko. Pwede niyong i-share sa amin, no? Yung mga experience niyo dito. Share ko lang sa screen natin para makita niyo yung photo. Sana nga ba yun? Hindi ko siya mahanap. Saan ba nanggaling yung photos na yan? Baka, ano ha? Baka mamaya para si Piolo Pascual yun nandyan. Para si Piolo. Oo. Si, Wait lang, nag-ano siya, naglolo-kulo. Ano, try ko lang ulit hanapin. Saglit. okay. Oo. Ah, Anyway, habang hinahanap mo, we're talking about the memories. Ano, siguro yung pictures na yan is same as reminiscing the old photographs. Ika nga, no? Para sa akin, ayan, yan. Okay. Para sa akin kasi, every game should be treated as memorable, no? Wala tayong pipiliin that this game is the most memorable one. Every game should be treated equally as memorable. Each of them, no? That each of them had already been a part of your life, no? So, siguro from sa akin, ano, may it be my very first game back in 1989, or be it my games in the PYBL in 2000, or be it my games in the 2000 PBA preseason games until my last game this year before the pandemic, are all the same and should be memorable for the rest of my life. so ayun ko no, ito nakikita niyo na ba yung ano, yung Yes, yes. Yes, Sir Joshua. That is the opening, during the opening of the fourth Intertown City Basketball Tournament in Pangasinan. Intertown held October, if I'm not mistaken, October 2019. No, and that experience, and for the very first time, nakamayan ko si Governor Espino. Sabi ko nga, guwapo pala kaming dalawa. Sabi nga nila kasi pogi yung ano nickname nila. Oo, kasi pogi siya. Pogi. Next ano photo ko yan. Ito yung first time ko as commissioner of the NLCAA. It was sometime in
2018. It was held in Binalonan in Pangasinan at the Ramon Gico Civic Center and Sports Complex. Napakaganda kung makikita natin yung picture. Napakaganda ng destination na yan. Napakalamig para ka nasa MOA. And again, I want to thank our tournament director, Coach Leo Arnaiz, for the opportunity. Ano ang dami ng ano pala niyan, no? No? Nag-entry sa inyo ng mga teams. Yes. When I first started as the commissioner, we only had 6 collegiate teams. Right now, we had I think we had 8 secondary teams. We had collegiate teams, and nadagdagan na kami ng isang event, which is the secondary girls volleyball. Pero wala kayong women's division. Wala pang women's for basketball, but we're thinking of having, for the next season. But as of now, actually, isa kami sa mga inabutan ng pandemic. We are on our last day of the semi-final games. Nang matigil kami last March 15, I think, or 14, nung matigil kami. Kaya sa ngayon, ang talagang pinagtutuunan muna namin ng pansin ay kung paano kami makakabalik para matapos namin ang Season 3 ng NLCAA. Naka-season 3 na pala kayo, no? Tagal na rin. Yes, pero gaya ng sinabi ko, 2 years pa lang ako sa NLCAA. Yung first season, wala pa ako. Sino yung first season commissioner? Palacom. The first season commissioner is for inactive international referee Jerry Jimenez from Baguio City. Next natin, no? Next photo. Yun. Gwapong-gwapo Oo. Yan, kung mapapansin nyo, medyo iba na yung pagkaka-fitting sa akin. Mataba na ako dyan. That was the very first time na sinuot ko ulit yung uniform ko sa PBA pre-season of 2007. If I'm not mistaken, siguro that was mga about 3 years ago yata. Nung pinit ko siya, andito ako sa kwarto namin yan. Na-miss ko lang, nakita ko siya, na-miss ko, tignan ko nga, sabi ko, kakasya pa pala sa akin. Buti nga ako may kumasya kasi parang parang puputok na ata sa sa bandang harap Yes, oo nga. Kaya nung makita ko yan, sabi ko, kailangan ko magbawas. Next photo ulit tayo po. Ito yung Tempo published over 6,000. Yes. That was an article from Tempo Sports published on October 6, 2000 nang lumabas yung ang aming official announcement na napasama nga kami doon sa mga elite PBA academicians. Yan is 18 pa kami dyan, and then it was trimmed down to 10. Or 15, yes, it was trimmed down to 15. 18 pa kami dyan. So, yan, nagkaroon nga ako ng pagkakataon makapag-referee sa mga ilang games ng PYBL. And during that time na nasa academy ako, I was given some games na kung saan nag-table official ako sa regular PBL game. Naging shot clock operator ako at clock operator. And I was thankful to the PBL that then Commissioner Chino Trinidad, sa aming mga boss, mga sirs, si Sir Genaro Bailedosma, Sir Vic Maglaya, and our technical committee chairman then is Sir Perry Martinez. I was very, very thankful to them na binigyan ako opportunity dito. Also, gusto ko rin pasalamatan yung tao na nag-push sa akin para pumunta sa PBL office at mag-submit ng resume. Former PABL referee, Kuya Eric Perry. Yan, ito yung isang photo. Yan. Yan yung unang-unang
photo ng Star Circle, no? Star Trek. Yes. Andyan, no? Yung mga kasama ko dyan standing from left is Maui Murillo, former PBA referee. Enan Alejo, who's now an Alaska coaching staff. Mm-mm. Ken Bansil, Boyat Dalimocon, Noel Marquez, Kenji Navarro. This is Mr. San Pablo, yes. And then Rene Guevara, former PBA referee. The late Kuya Boy Mallorca, Ronjin Marabe, former PBA referee. And then yung nakatayo rin na isa, naka-uniform is Francis Tamblique, Mm-mm. Nestor Magpantay, Oh. and then the most senior referee, one of the most senior referees of the PBL then, ito nasa dulo sa kanan, is the father of Sir Jimmy Mariano, Sir Borget Mariano. Mm-mm. And then sitting from right, nasa harapan ko, current PBA referee, Sir Noel Kilingen. Mm-mm. And then, ayun si Piolo Pascual. and then, Noy Guevara. Si referee Noy Guevara ng Yes. NBL. MBL supervisor of referees. And then, the late, sorry kuya, nakakalimutan ko tuloy yung pangalan mo, no? Okay, balikan ko siya. And this is, the next is current PBA referee, Palau. And then our co-academician from Laguna. No, actually, he's also a brother of a former PBA referee. Sorry, nakalimutan ko din yung kanyang apelyido. No? Sa tagal na rin, no? Sa tagal na rin. Sa tagal, yes. In-ex ko na siguro, Kom, no? Meron pa ata to eh. Ito. Yan. Ayan, Ayan, hindi naman ako galit, ano? Nagpapaliwanag lang. That is an excerpt from the UNBL Season 3 that was in 2018 when I was invited by the SBP ABA group led by Mr. Ian De La Cruz. Nag-officiate ako sa kanila sa Baguio. Si Sir Kabski, no? AKA Yes, Gagsby, Ian De La Cruz. Yan. Actually, na-refereehan ko din dyan yung isang player na Pangasinan from LNU, Mr. Katabay. Si Yan Katabay. Natibilad Katabay. Yes, yes. Siya ngayon atang assistant coach? He is one of the coaching staff of, yes, he's the assistant coach of Lyceum Northwestern University in the NLCAA. Ito pa yun, isa pa, yung sa UNBL. Ano pala yung ibig sabihin ng UNBL, Kom? No? Kasi nagtataka pa ako. UNBL is Up North Basketball League. Up North Basketball League. Basketball League, yes. Meron pa dito, wala na. Tapos na, yun pala yung may follow-up question ulit ako sa inyo, Kom. No? For the past years, no, for your officiating careers, can you specify your most unforgettable moments or games that you officiated in your entire career? Well, ito nga kanina, right from my first game until when I officiated in the PYBL in 2000, and then my games in the PBA preseason 2007 until after my last game, lahat yon, I treat all of those as memorable. I don't want to pick a certain game. Para sa akin lahat yan memorable. Para sa akin lahat yan pinaghirapan ko. Walang madaling game. Every game should be treated as your last game and memorable one. Saka may may nabanggit kayo sa akin, Kom, dati. Tatanong ko na lang ulit, no, kung ilan
ilang provinces o bayan nga ba yung na napituhan ninyo o natakbo niyo na? Well, if I'm not mistaken, 80, I've been to 18 provinces and 103 cities and municipalities in Visayas and Luzon. Ang hindi ko na lang napupuntahan talaga is Mindanao. Mindanao. Kaya baka may nakikinig sa atin from Mindanao dyan, mabigyan niyo ako ng pagkakataon makapunta sa Mindanao. Sa pagkakalam ko, Kom, may nakikinig ngayon eh. Nag-message siya sa akin. Nag-comment rin siya. Oo. I-shoutout na rin natin yung ating ang ating host sa ating UCAF sa usapang Kapito Arbiterong Pilipino, si Coach Rael Diaz. Shoutout kay Coach Rael Diaz ng Yes, Coach. Good afternoon, Coach City, Rael. Mindanao. Thank you for watching. Isa rin siya na na host sa ating programa na ni Sir Anthony Sulit, ang National yung Commissioner ng Platform. Yes, yung usapang Kapito Arbiterong Filipino. By the way, I would like to take this opportunity to invite not only the referees, even players and coaches. I would like to invite you to join the usapang Kapito Arbiterong Filipino. It is held during Tuesdays, Thursdays, and Saturdays at 8 p.m. Minsan, meron tayong mga mentors doon, guests, such as Sir Levi Valenzuela, Sir Bong Pascual, Sir Ariel Bermejo. And minsan, meron tayong mga nakakausap guests from the other parts of the world, such as NBA referees na minsan nakakausap natin. So, I would like to invite everybody, mga players, may marami kayong matututunan because mga players, hindi naman kayo makakapaglaro ng maayos kung hindi nyo alam ang rules. Mga coaches, kaya nga nandun dahil gusto nilang matuto at ma-widen pa yung kanilang skills sa pagko-coach. Rin may isa pa akong katanungan. Kasi nga, nagka-Zoom conference tayo kagabi, kasama si Sir Noli Makapanas. I-share ko na rin itong share ko kagabi sa yung kasabihan ninyo na hindi ba siya sa inyo, Kom? Nakikita ko yung referees basketball. Wait lang, nagkakaano siya aberya sa ating Yes. referees basketball. Para yung makikita ninyo. So by the way, siguro hindi ko mapa-share. Kayo na lang po yung mag-share, no? Try ko kung pwede ko i-share. Right? Hindi, nyo na lang, Kom. Through verbal nyo na lang. I-verbal nyo. Okay. Sige. Verbal ko na lang. Alright. After my PBA Academy stint, nakasama ko si PBA Hall of Famer, the late Sir Ernie De Leon. Eto, may isang coach siya, parati niyang binibigay sa amin pagka medyo sumasaya na yung game. When we say sumasaya na yung game, ito na yung pinakakinatatakutan ng mga commissioners, ng mga referees. Sabi nga natin, pag masaya, maingay. Diba? Pag maingay na yung game, iba na. Sinasabi niya sa amin during timeouts, humanap kayo ng anggulo, hindi anggulo. Yeah. Ngayon, nag-isip ako. Yes, and now, nag-isip ako, sabi ko, counter ko nga ito. And then I was able to come up with the word, walang hiyain, walang hiya. So I sabi ko, dapat walang hiya, ngunit hindi hiya. Sa mga referees kasi ang daming mga nahihiya pagka nagmi-meeting o raise your hand, ask question, answer this question. Nahihiya sila magsalita. Hindi pwede sa referee yung may hiya. Dapat walang hiya. Pero, huwag naman walang hiya. Kasi yung iba rin kasi, pag nahihiya sila magtanong kung lalo pag dyan sa mga articles,
Mostly, ano na lang, pag iisang tao na lang yung nagtatanong o yung sumasagot sa mga sa mga pag may seminar, gano'n, o hindi imbis na yung gusto nilang itanong, hindi nila natatanong sa sa clinician kung paano yung magiging procedure, kung paano yung Yes. magiging, o pala yung interpretation ng isang rule. Yes, that's true. Tawag dito, gusto ko rin palang i-invite yung mga kapwa nga referees rin natin, 'no, na sana 'pag may po kayo, katanungan po kayo, huwag po kayong mahiya. Kasi yung nga sabi ni Com Martin, ano yung sabi niyo ni Com? Wag, Walang hiya, 'yun, hindi walang hiya. na dapat sana wag po tayong mahiya na magtanong kasi para naman po sa atin 'yun, eh. Ah, yung itatanong ninyo, i-a-apply niyo rin na lamang 'yun, eh, i-a-apply niyo rin lang 'yun. Kaya sana hindi hindi kayo mahiya para para madagdagan yung knowledge ninyo. Yes, gusto ko rin idagdag diyan ano, Sir Joshua. Yes, Yung iba kasi kaya nahihiyang magtanong, iniisip nila baka mamaya mali ako, eh, mapahiya ako. No, hindi kayo dapat mahiya na kung magkakamali man kayo. Sabi ko nga kanina doon sa referees basketball, yung word na bravery, dapat maging handa tayo. Tanggapin natin. O wag natin isipin na yung pagiging pagkontra sa atin o paglabas na tayo ay nagkamali, ito ay destructive one. Gawin natin, i-construct natin 'to, no? Gawin ay parang isang ah, pito nabasag. 'Pag nabasag ba yung pito, iiyak na lang tayo? Hindi, ang gagawin natin, gawan natin ng paraan. Bumili ng bago o gawa ng iba, ginagawa ng paraan, dinidikit ulit, nagagamit ulit nila. Yun meron ang ibig sabihin, yun ang ibig ko sabihin. any last words, 'no? Gusto niyong ipahayag sa mga kapwa nating referees na lalo na yung mga aspiring, 'no, tas saka mga bago. Yes, sa mga kapwa ko, mga referees, ano, as I've said earlier, to treat all my senior referees, my mentors, as the best. All of them were the best, the greatest. Uh, Tatandaan ko sinabi sa akin ni Sir Piding Ilagan, on every game you should be better. Be better on every game that you are going to work with. Do not put yourself to be the best when you still have your whistle with you. When you're still blowing your whistle. Because the best should come at the last. No? Sabi nga niya, Mm. pag sinabi mong magaling ka na, Martin, sabit mo na yung whistle mo. Kailangan lang, Martin, maging marunong ka. Pag nandiyan ka, suot mo ang uniforme mo, habang nandiyan ka, inihipan mo ang iyong pito, kailangan marunong ka lang. Kailangan araw-araw, oras-oras, minuto, segundo, dapat natututo ka. At tandaan mo, hindi ka lamang matututo sa mentors mo. Matututo ka din sa mga up and coming referees. Paano? Panoorin mo sila. Lagay mo yung sarili mo sa kanila. Makikita mo sa kanila, yung mga postura nila, hindi pa ganon, hindi pa perfect. So, sabi ko, ako yan eh. Ay, hindi ko gusto yung nakikita ko. So, anong gagawin ko para hindi mangyari sa akin yan? Hindi yung, ito, aminin natin, man o hindi sa mga referees. Pag nanonood tayo at hindi natin kilala yung pinanonood natin, halimbawa, tanod na nagre-referee, ang pito de bola pa na silver. Yung No? Oo. O kaya ang pinanonood natin ay kapwa natin, kabaro natin na galing na nasa ibang grupo. Eh para tayong mga bubuyog na dadanan Oo. tignan mo 'yun, oh, tignan mo 'yun, oh. Ang gawin natin, instead na panoorin sila, ang gawin natin, yes, panoorin sila. Pero
ang gawin natin, ilagay natin sarili natin, tayo yun. Sa ganung banda, tulungan tayo ng up-and-coming referee na kapag ka nagkita kayong muli, nagkakilala kayo, pwede mo sabihin sa kanya, salamat, yung pagkakataon na yun, natulungan mo. That's why ako, pag nagbibigay ako ng pointers, I don't want to tell na tinuturuan ko yung listener ko. It is only just that I want to share. It is up to my listener if he wanted to learn. So, hindi ako matututo. Ang matututo, yung listener ko, nasa kanya yan. Kung tanggapin, then you have to move on. Hindi ka naman kasi hindi natin pwede ipilit eh. If you became a teacher, hindi pwede ipilit sa estudyante mo. Di ba? So, yun lang sa akin, no? Pag bibigay tayo ng pointers, share. Pag yung ipo-point out mo na para kang mataas, pipilitin mo siya, kahit hindi niya kaya. No? Share mo lang, bahala na siya na makinig, bahala na siya ipasok sa sarili niya. At kapag ipinasok sa sarili, tandaan, kailangan dumaan dito sa puso bago nyo iakyat sa inyong utak. Ganon din sa pagre-referee. Pagre-referee naman, madadagdagan, nakita natin sa mata, no? Ilagay sa puso, yung nakita, ilagay dito sa utak para malaman natin kung dapat tayong pumito at saka natin ilalabas sa bibig. That is the whistle. Isang ganun lang. One click lang. Hindi pwedeng mawala ang puso. Kasi pag wala ang puso, diyan papasok minsan nagiging emotional ang tao. Hindi natin maunawaan yung players. Hindi natin maunawaan ang crowd. Tama, sinasabi ko rin sa mga up and coming referees. Pag pumupunta ako sa venue, of course, gusto ko maaga. Bakit? Hindi lang dahil ayaw ko malate. Hindi lang para ma-inspect ko yung playing court. Pag pumupunta tayo sa venue, sa mga liga sa barangay, ang dinadatnan natin mga bata. Naglalaro, nagtatakbo. So, try to socialize with the kids because those kids will give you an advantage, will make you at ease with the venue. For example, why? Andyan ang tatay niya, nakikita, nanay niya, nakikita ka. No? Yung anak niya at ease sa'yo na nagkakaroon ng gentle touch, no? Usually sa ulo nga, no? Yung bang touch of a father, di ba? Hanggang sa maging at ease yung bata sa'yo. Pag naging at ease yung bata sa'yo at nalaman ng tatay niya yan, tingin mo aawayin ka pa ng tatay niya. I had an experience with that. Player yung father niya, so umaangal siya sa akin na technical ko. Binigyan kong pagkakataon, ayaw pa rin tumigil. I was forced to give him the second tee. Yes. So he was disqualified. Nung after the game, kinonfront niya ako. Alam mo sinong umawat sa amin? Yung anak niya, yung bata. Tay, tama na po. Yan. Kilala ko po si Rep, mabait naman po siya. So, ating baliwalain. Sabi nga, pagka tayo nasa loob ng court, we have to feel, understand, and respect not only the team members, but including the viewing public. Because they are all part of the game. Isa sila sa magbibigay ng magandang laban. Isa sila sa magbibigay ng matiwasay na laro. Huwag nating baliwalain from the kids up to the oldies. Kasi yung iba kasi no, na-ano ko rin, na-encounter ko yung ganyan eh, dito rin sa Pangasinan. Mention ko na rin ang bayan ng Dagupan. Kasi one time, kami ang pumito nun, finals ng junior team. Yun nga, yung si A1, no? Matake, going to the basket. Si Bito, siya ngayon ang nagkaroon ng legal vertical niya. Pero yun nga lang, ang ginawa kasi ni A1,
in-extend niya. Siyempre, tatawagan natin siya ng ng offensive or unspo kung tumama nga lang. Ngayon, umangal pa rin siya. Ayaw niya akong tigilan. Tinuog ko. Ayun. Eh yung tatay niya pa man, siya pa rin ang coach. Pati yung tito niya, assistant coach. Hindi ko nababanggitin yung niya, yung apelyido tas yung barangay. Yeah, okay, yes. Binangga niya ako. Well, Yun. Ninura niya ako. Sige, isa pa. Binigyan ko siya ng ng tuhog. Isang binanatan niya ako dito sa may sa may dibdib. Yun. dibdib. Tinama ko. After nun, ang megana pang pumasok pa yung tatay. Kasi rin siya referee rin siya eh. Dinuro-duro niya, bakit mo ganun ang ginawa sa anak ko? Bakit ganyan tawag mo? Hindi nila iniisip na, parehas kayong referee, dapat, you need to respect each other. Na lang. Yes, yes. At cool kasi, yung as an official, be professional. Na lang. Siyempre, Yes. parehas kayong referee, siyang official ngayon, hindi kang official, coach ka, assistant coach ka, kaya dapat, yun ang gampanan mo. Kasi yung ginagawa nila, porkit referee sila, yun ang sasabihin nila eh. Tinanong ko rin ng tatay, Sir, referee nga kayo, sino bang referee? Di ba ako? Anong ganap nyo ngayon? Di ba coach? O di, gampanan yung trabaho nyo bilang coach, hindi as a referee na kinukumprontan nyo kami na parehas na yung referee, hindi nyo na inirespeto yung pagiging referee rin ko, no? As ako na referee, ninirespeto rin kayo. Sana din, respetuhin nyo rin ako bilang isang referee. Sabi ko rin sa kanya. Yes. Yung nga, sinasabi ko, respetuhan lang kung gusto nyo magkaroon ng respeto sa ibang tao, you need to respect yourself and other people to gain your respect. Yes. And speaking of that, respect and professionalism, I would just like to add, sa ating mga kapwa arbitero, that when you blow your whistle, always put, sabi ko nga, in your heart and in your mind, that it is not a condemnation, but rather it is a message for the offending party that you had violated a particular rule, that I only wanted you to play the game as how it must be. Yan ang sinabi ko kanina, I was forced to call 2 technical fouls on a player. Napakabigat para sa akin because I wanted all the players who started the game to be there at the end of the ball game. Pero wala na akong magawa. I have to apply the rules. I have to send a much harder message to the offending party. Because kinausap ko na siya, walang nangyari. So, yun ang purpose ko. Tinrone out ko siya, or rather, dinisqualify ko siya. Not because asar ako sa kanya, but rather because I wanted a wider version of the message na makapasok sa kanya. That's the purpose. Kaya pagkadating ng next game at nandun na naman siya, hindi pwede sasabihin ko dun sa nag-assign, hindi ako pwede mag-referee dyan kasi tinrone out ko yan. No. Actually, dapat nga tanggapin mo because it is the time for that particular referee na ipakita sa tao that what you did is only to send a message. So pagka naayos mo na yun, naayos mo na ulit yan, then yun yung sinasabi mo, respect will come along the way. At yung iniisip mong respeto na dadating sa'yo, baka hindi lang yun. So sana sa mga kapwa ko arbitero, wag natin ilagay sa puso't isipan natin tayo referee sa loob, tayo masusunod. Hindi. Referee tayo sa loob that when we blow our whistle, we just wanted to send a message that we wanted to correct what is wrong. And we wanted that player to play the game as how it must be. Yes. Tama kayo dyan. Before we end this interview, any message po, Kamo? Or pasasalamat or gusto niyo i-shout out sa mga kaibigan o mga kapwa nating arbitero ngayon na nanonood sa ating Facebook Live? Well,
salamat sa RSOP, na pinagkatiwalaan nila ako, no? Salamat sa UCAF. Actually, naging ginawa na nila akong co-host. Parang a sort of, ang tawag dito, promotion sa UCAF from being an reactor, naging co-host. Oo, so, kaya Oo. ano na lang. Yes, salamat din sa mga nakikinig at nanonood ng UCAF, lalo na doon sa mga, actually, ang daming bigla na nag-friend request, ang daming nag-message sa akin, nakakataba ng puso. Nakakataba ng puso. Merong iba na mga nakausap ko through video chat, malaking tulong sila sa akin. Katulad mo, Sir Joshua, no? You're an up and coming referee. Kahit pa paano, nakatulong na kayo sa isang katulad ko. No, kaya hindi niyo, wag niyo sabihin sa sarili niyo, I remember may isang tao na nagsabi sa akin, "Sir, now I think siya muna akong tagahanga." No, I don't I don't want you to be my fan, and I don't want to be an idol. What I wanted is for both of us to be colleagues. Gusto ko pantay tayo parati. Na kapag ako tinahak ko 'tong daan na ito, gusto ko kasama ka. Tinahak ko yung daan, naligaw tayo, maliligaw tayong dalawa. Tinahak ko yung daan na patungo sa tamang dapat puntahan natin. Tayong dalawa pa rin na magkasama. Ika nga, for better or worse, Partners in magkasama tayo. Di ba? Yes, Kong. Wag lang, oo, wag lang kayong magsusuot ng singsing. Oo. Buenas. Yan ang actually dapat talaga sabihin ng mga bawat isa sa atin, mga kapito, mga kapwa arbiterian. Dapat yan sabihin natin, for better or worse, magkasama tayo. Papasok tayo sa loob ng court, lalabas tayo, magkasama tayo. Yes. Yan, isa rin yung nasabi sa akin ng commissioner ko dito. No? Papasok ka sa loob ng court, kung sino yung makasama mo, there will be, dapat walang maiiwan ni isa sa inyo. Kaya, sabay kayong lalabas rin. So, yun, Kung Martin, no? Thank you for this opportunity again na may interview kayo para sa ating first episode ng Usapang Buhay Arbiterong Pilipino. No? At gusto ko na rin i-shout out ang ating mga mentors sa UCAF na sila Sir Anthony Surit, Sir Roger Basilio, Sir Ariel Beremeo, Sir Kinchin Himora, Sir Macweto, Sir Nori Macapanas, lalo na rin si Coach Rael na walang sawang nagpupuyat rin para sa ating episode. Tsaka thank ko rin po kay kay Sir Bong Pascual at kay Sir Levi for giving us some knowledge, panibagong knowledge na dapat natin i-apply. Lalo na rin sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Shoutout ko na kayo. Siyempre, marami kayo. Hindi ko pwedeng shoutout na lahat. Siyempre, to God be the glory. Sabi nga nila lagi. Yes, add ko lang kay Coach Rael. Coach Rael, get well soon. I understand. Para nung last episode natin, medyo hindi pa maganda yung boses niya. Also, I would like to thank Amos Group, na in-include nila ako doon sa kanilang chat group. Also, gusto ko ring pasalamatan, the late Pia Boy Mallorca. Dahil sa kanya ko naman, I remember, bago tayo mag-end, dagdag ko, baka makalimutan ko. Itong experience ko during my PBL Academy days, nagtanong ako sa kanya, sabi ko, ayaw niya magpatawag ng sir kuya na lang, sabi niya. So, Kuya Boy, anong mabibigay mong tip sa akin? Pinasok niya yung isang kamay niya sa bulsa niya. Paglabas ng kamay niya, meron siyang rosary. Eto, Martin, eto lang may bibigay ko sa iyo tip. Gawin mo lang to. Lahat siguro ng gusto mong madinig sa akin, maririnig mo mula sa Panginoon. Kaya ako, yung lanyard ko, meron na
nilagyan ko siya ng image ni Padre Pio at saka ni Mama Mary. Back to back siya na binili ko sa Manawag. Tapos yung maliit na rosary ko, every game, nandoon yon sa akit ko. Kung sino na yung mga nakapanood sa akin, baka nagtataka kayo ano yung hinahalikan ko sa kamay ko. Yun ay yung rosary. At the start of the ball game, and before every start of the quarter, nagbibigay ako ng pugay sa Panginoon. And malaking tulong para sa akin. And hopefully, maipasok ko yung sistema na yan hindi man sa lahat, kundi sa iba nating mga kabaro. And also, again, Sir Joshua, maraming salamat sa opportunity. As I've told you, this is my first time. This is my first time na ma-interview ako ng live. Kaya ito nga, sabi ko, shave ko na tong buhok ko. Baka mamaya magtayuan dahil sa kaba. Sa ating mga listeners, maraming salamat po sa suporta. Patuloy po nating suportahan ang Sir Pidong TV. Suportahan po natin ang Usapang Kapito, Arbiterong Filipino. Mamaya po, meron tayo, 8 p.m. No? Yes. Yung sinisiguro ko po sa inyo na it's worth na pagpuyatan ng yuka. Makikita nyo ulit kami mamaya ni Kong Martin doon sa episode. So, maraming salamat, Sir Joshua, and good luck. Yes, Kong. God bless us all. Yes, thank you. Yun. Before we end, gusto ko lang sabihin no, Kom, no? Thank you ulit sa inyo. Thank you ulit na pinagbigyan nyo ako dito sa opportunity nito at para sa ating first episode na rin, no? At isang request lang ulit, Kom. Isang request na lang. Yes, wag mo lang ako pakakantahin, ha? Ano na lang, sabay tayo na sabihin niyo yung pangalan ninyo, Commissioner Martin Escalambre is signing off. Ganun rin sasabihin ko pangalan ko para sabay tayo mag-sign off. Tsaka na natin i-end yung i-end tong interview natin. Sige, on your cue. Ayan. Ready? 1, 2, 3. I am Commissioner Martin Antonio K. Escalambre signing off.